Welcome to my vlog. For today's video, gagawa tayo ng chicken green beans. Narito po ang mga ingredients: chicken, onion and garlic, water, salt and pepper, beans, and tomato. And hintayin natin siyang mag-golden brown. Nag-golden na siya. Ilagay na lang natin ang bawang. Sibuyas. Natin yung beans. Kamatis. Lagyan natin na siya ng salt, pepper, lagyan din natin siya ng salt, tubig.